Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, Petsa 1, kan bulan kan Septembre taong 2021. Kami an sa indong makakairiba, dengi ba? Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ho, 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 ho! Ako man po ang sa indong lingkod. Ako ini si Santa Claus, ha? Joshua Martinez, ang Mr. Siram kan Bicol. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! Ora Ora mismo! Maray ng pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7, Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Merry Christmas muna Merry sa Christmas partner. in advance partner, Saka Bermans. regards muna kay Tio Jose Barichan. Ayan. Yan. Merong aldaw kan bulan kan Septembre asin mati ta an Berna. paparaning Christmas season. Ah. So mga ninong-ninang dyan, magtaga puon na kamo, magtipon para sa papaabuton na Christmas. Kaya, Merry Christmas Dahil na. magtarago dahil magtarago mga ninong, kumusta man partner? Natadaw yan, nakaka-excite ang pag-abot kan ko. Ano? Yeah, Iba man, ano? Garo manggirara kita partner, Aki. Ayo, makakareceive na naman ako kihamon. Ayan. Yan na Tapos Christmas. ito partner na mga... Natadaw ma yung nagregalo sa kuning hamon during Holy Week. Oh, syempre partner, kapag sinabi mong hamon, parang Pang Christmas talaga yan. konektado yan sa Christmas season. Ah. Pag, ano ito sabi mo, Holy Week? Oo. Ang regalo sa'yo mo, iba man. Iba man. Mga pang Halloween. Kaya mga ninong, Palaspas. mga ninang, Ninang! mga ninang, Pag sinabi mo partner na ninong, anong minalaw? Sisa ay Ayun minalaw na. tulo Para sa sa sakuyang mga ninong, mga ninang, gusto ko lang po ipaisi sa Indo na gabos po kamo naka-GPS na. Ha? Ayan. Dahil na ka mo paratarago, maadap ka mo kan sa indong mga inaanak. Kaya live na kita mga tugang sa Action Call Center Facebook page. Sa Pag sinabi mo, Action Call partner! Center. Sige,
Action ko Online TV. Partner, pag sinabi mong Ninong, minalaog sa isip ko, warang iba. Sisay. Ninong Saldi. Ay. Ninong Pido. Ayan. May sinasabi si Nico. Si Ninong Salde, maski day mo yan pag-apudo na Ninong. Aram mo kay Ninong Salde, day yan naghaharat ng Disyembre para sa iya bulan-bulan Christmas. Sana Yan si Ninong all! Salde ko. Sana all! Sige, partner! Balikan Day mo na, tasan. Iling, Oh. anong bulan kita nagpuon magprograma digdi Marso? Oh, puon kan Marso. Pirmi ng Pasko. Tama. Hali kay Congressman Saldi Correct. ko para sa mga kababayan tang Bicolano. Tama ka dyan, partner. Sa mga nawawara ng pag-asa, Kural daw nga tigtatawan ni. ng pag-asa ni Congressman Oh, Saldi. Monday to Friday, pirming Christmas kay Congressman Saldi ko. Correct. Warang Digdi sa pipipili, Action partner. Ko Center. Pag-iway ka talaga, Tabang partner. Oramis. Alright, pero partner, dahil dyan sa mga kababayan niya itong nadidipisilan, partner, sabi ko nga ni, bukasan sa tuyang programa para sa Indogabos. Pero partner, hello muna kaway-kaway sa ating mga 1,600 viewers. Ay, Aray na pagkahapon siyempre, natin ipadagos sa ko lang Indo. partner. Live kita sa Action Co Center Facebook page, Action Co Online TV Facebook page, Ako Bicol Party List sa Facebook page, and Congressman Saldico Facebook page. And syempre, partner, sabi ko nga ni, pati man sa duwang istasyon, kan Radyo Ragon Legazpi, asin Radyo Ragon Birac, Katsanduanes. Kaya, kung gusto ninyong maramdaman ang Pasko, mag-comments na, magpaabot na kan sa indong mga reaksyon, pati naman kan sa indong mga impormasyon, inagrangay na gustong ipaabot, digdi po sa programang Tabang Ora mismo. Partner, pause ka, pause. Pause ka. Nagbibinata ka. Ngunyan, Oo, dayman, medyo nagpipiyukan sa imong boses. ang dahilan kan pagkapaos kung ngunyang partner, dahil halo-halo sa panira kung ngunyan. So binabasol tango niyan ang mga panira mo. Aramong panira kung ngunyan. Dahil daw may nakabara dyan, partner. Kusidong lapu-lapu sa buko na may ugbos ng kamuti. Puwerte. Payo ha, payo. Aha. Tapos, turmeric pork chop. Sila. Kaya pipirot ako, partner. Jesus, Mariosep. Pero partner, pag-urulayan tango niyan, ang manungod sa agrikultura. Agrikultura. Kita, partner. Ay, kumusta ko muna si Pading Joaquin, ha? Pading Joaquin. Na bordado. Sige, partner. At siya naputunta si Ma'am Emily Kano kung ano ano-ano niya? niya. Kumusta ron ta, partner, ang sektor ng agrikultura digdi sa Bicol Region? As in, balita Yaw ko na sa kaya, linya partner. si Ma'am? Yaw na sa Oo, linya? balita ko kaya, partner, may pigtagamang pundo ang Department of Agriculture para digdi sa Bicol Region. Tanganing maaraman ta, partner, ang mga dugang ni detalye kayan, nasa ibong na linya, partner, si Ma'am Emily Bordado, ang tagapagtaram kang Department of Agriculture, Bicol. Ako nang inot na maapot, Sige, partner. Maray na pagkahapon, tabi. Ma'am Emily, welcome, tabi, sa tuyang programa. Maraming hapon man tayo sa Emo Remy, sa kay Joshua. Opo. And lalo-lalo na po sa mga nag-initog kang programa pong Ma'am Emily. Hapon hali po sa DA. Oh, Ma'am Emily, kano-ano mo po si Pading Joaquin? Na bordado. Actually, may ilang talagang relative si Agong na koligada naman itong Joaquin Bordado. Kuya na kayo ni the third na ini. Oo, the third. Joaquin Bordado the third. Artistain niyan, ma'am. Ma'am! Opo, welcome tabi, ma'am, sa muyang programa. Primerong beses tabi, primerong best na ikatabi at sa muyang makakaulay sa muyang programa. Ma'am, pira po ining pigsasabing pigbaba po na pundo para tabi sa Department of Agriculture di tabi sa Bicol Region. Ito po sa lang, sa second district, kang Albay, nagtototal na pong 535,124,559 ang kantinet po kan mga proyektong pigbaba dyan po sa second district kang Albay, base po sa requesting kong hindi kaiba na po ditong tapos sa kan 2020, sunod na 2021 budget, kaiba naman po dyan yung sa rehab, itong sa foreign funded project, iba po dyan na ang PRDP, na funded po yung kang World Bank. Then itong sa indemnification sa ASF, pati po itong isang asistensya para duman sa yung poultry module, livelihood assistance sa mga kalasyo pa yan, sa mga apektado kang ASF. Then ito pong sa Bayanihan 1 and 2, ay iba man pong budget na pigbaba dyan. Basta ang total po kayo ni nasa 535 million plus. And sa gabos po ining programa ng Department of Agriculture, may 5 po kami banner programs and yung special projects man natin implementar po dyan sa Albay. Sa Albay lang po yan, ma'am. Oo, second district of Albay. Taba ako tabi, Ma'am Emily? Okay. Akala ko nga ni 315 million. So, ali sa imo tabi, 500.
35 35 ano, million. Gustong sabihon, 124. Oo, naka-allocate po lang sa Albay. Ang iba completed, ang iba po ongoing. gustong sabihon ma'am, kung Kasagutan po bilog yan na si- kung bilog na Bicol ang pag-uurulayan ta ma'am, dakulaon ang pundokan Department of Agriculture para po sa agrikultura o sa sektor kan agrikultura sa Oho. Bicol. ayun po, ang na-allocate na budget, karina ba po ang sources kaya baka wala po yung Opo. Ma'am Emily, maghanap ka po ning maayos na signal. Ta sayang po ma'am tabi kan impormasyon. So, ini po tabi ma'am na mentionar ta is for second district of Albay alone. How about tabi ma'am sa ibang provinces? Dahil ko po kaput yung sa ibang probinsya, nag-focus lang, nag-agad lang po ko itong sa ilinganin sa second district. Base po naman sa request mo sa mo po, relay naman sa office ni Director. Opo. Ayun. Opo. Subuot sabi yung tabi, ma'am, ining na may mention tabi nindo na Para lang sa kantidad. segundo distrito. Para sa segundo distrito. Dakula na po ba ini? Sufficiente o kulang pa? Sa pag-una ko po, medyo nag-increase hindi compared sa mga previous releases kaya ito sa agriculture. Kan pagtuko po kayo ng tawag ng secretary, porsigido po siya sa pagpaparaan ng mga budget para sa Samuya. Although dahil kami bakong priority kami kariba sa top 5, at least nag-increase po ang budget ng DA since yung previous administration tawan na po ng importansya ang Department of Agriculture. Oho. Lalo na nung nahiling sa pagpandemya, kakula po ang naging role ng DA na masigura medyo kitang sufficient ang pagkaon. And saro po itong rason na natawang kita po lang budget man ng DA, plus ikaw kitang mga other sources, yung sa RSEC, yung sa rice tarification law, ikaw pong allocate na 10 billion, o nationwide po yan, para po suporta sa mga paraoma. Ferry ka na po dyan. Ma'am, importanteng maray ining gusto kong ipaabot sa imo na kahaputan. Ano ang update tangon yan sa problema ta sa ESF sa Bicol? Kasi hanggang ngunyan, dati-dati bago kita nagkaigwan ng ESF, ang presyo lang po kan karne 180 per kilo, 200 per kilo. Pero puun kan magkaigwan ng ESF, nagsakat na kita sa 360. Alagad ngunyan, dahil na nagbalik sa dating presyo, 300, 310, 320 per kilo. Ang sarap pong maray na bareta, medyo po nagpa-flat na yung curve sa ASF. Dahil na masyadong halangkaw compared kan last year, lalo na kang January, nag-abot na 70 plus, 77 cases. As of June, may zero na kita yung reported na kaso, except itong pag-July, ibang naman sa Talisay din sa Sorsogon. Pero sa Albay and Kamsur, and the rest of the mayo ng reported case, nasa rotang hiniling na positive development. Pero bastante na ma'am, bastante na ma'am ang supply kan kwanta digdikan urig sa Bicol. Kasi yun nga ni sabi ko, mahal pa ang presyo. Oo. Partner. Yan pa po kaya, dahil pa man itong mga areas na effect ng ASF, dahil pa ito declare ng ASF2. Ito pong protocol, may protocol sinusunod bago yung i-declare. Although ang iba mga patago nag-tama na si urig. Pero dahil po yan na certification pa kang nasa proseso po kita na itong kita kan yung recovery repopulation, ma-implement po ang DA. Another, ika pong unang agyan na process ito nga po si Sentinel P. Kung saan may identify na itong mga previously affected areas na for 90 days mayong kaso, then ipapaataman na ulit sa selected na mga paraataman ni ulit. Obserbaran po ito after nakakomply itong area, itong LGU na nag-cleaning and disinfection, pati itong sabing ng environmental swabbing, Naputol partner. Naiyapot ko yung partner kasi... Maray ito partner na naiyapot mo kasi Kasi, kadakol tinan mo, ng mga para hag-racer partner, ang nawawaran partner ng pag-asa na dahin na sila Bakulang. makataman. Pirming ang rason kan mga nagtitinda kang karne, kulang pangayaan urig sa Bicol. Ma'am Emily, pasensya kulang pa tabi po. na putol kita. Yes po. Oo. Kulang pa po talaga, talaga authorized ang itong mga naging positive na, yung pag-apod na red zone, nagkaigwaning Ayun. sa good ito na declare na ASF-free, dahil pa pwede tig-alaw ang dupan ang pag-arataman ng urin. So, rationable ma'am ining
Rasunable ni ma'am na mga presyo ngunyan kad karning urig ta talagang kulang pa ang Kulang supply. ang supply. Kulang pa, although pong nag-abot na itong mga imported na meat, pero base sa mas preferred man ginarayat kan sa tuyang mga consumers ang local na subagong na buno. original. Subagong buno ang masira. Ma'am Emily, maidugang ko lang tabi, may i-connectar ko lang duman sa kaputan ni partner kasi kadakol na mga hog racers ang medyo nagduduwa-duwa na mag-ataman giraray ng mga urig sa arog kay ni tabing negosyo dahil igwang nagluluwas o nagbubutwa ng mga bareta na hahaliw na databi or ipagbabawal na talaga ang pag-ataman ng urig digdio sa Pilipinas. How true tabi iyan tabi, Ma'am Emily? May mga plano po na kita po na clustering approach ini sa Spain araw ka ang pigigibo kung sa may sarong designated na lugar na duman mag-aataman ang mga orig. Kumbaga yung backyard ng mga paraong may sarong designated na lugar na iyang duman ang biosafety. Alagad ini tiga-adala naman ay syempre ang sa tuyang mga kababayan tuod ka ining yaon lang sa likod kan harong yung ang mga pero saro po yan na proposed measure o kaya na plano para po yan sa clustering na sinasabi na i-concentrate sa sarong area ang pag-ataman ng urig. May kanya-kanyang duman. Sabi nga ni po, sabi ta may dapat may consultation kayo sa mga nanundan sa mga backyard. Opo. Pero ma'am, Backyard continuous racers, man tabi ang monitoring nindo sa mga hog racers, siring man sa mga presyo tabi kan barakalon manungod tabi sa presyo kan urig. Ayun po, continuous ang monitoring po kan sa mga Agribusiness and Marketing Assistance Division. And sa pong data po paglingawan hanggang ngayon, nasa erarong pagkitakan state of calamity due to ASF. So, dapat po maglabaw duman sa pinagtalaan na presyo kan urig ang kan enforce pa po itong 1 year po itong ASF declaration sa bilog na Pilipinas. Although sa to medyo bayan na kitang mamayo ng kaso maray, dahil man kita dapat makakampan kita, dahil pa man available na bakuna para sa ASF, and anytime pwede po pag-irarayan magkaigwan ng recurrence o magkaigwan ng bagong kaso kay ASF. So, ang saro pong kainin na medyo conscious na sa tuyang mga parataman ng ulig kantong biosafety and warning ng tanaman na dahil para laog kan mga biyaheros sa indang mga farm sa iyo saro kan nagiging kaw sa kampag lakop kainin helang tapaborbalyo kay mga kaurigan ang mga parabakal. So saro pa naging rason at siyempre itong mga imbis na i-report ko pagtatarago kan iba ang tungkol sa kaso kay ASF. So ito ang nakakontribute sa labing paglangkaw. Then, ninuno niya po ang mga local government units. May managing declaration kay state of calamity. They're allowed to use their, yung QRF, Quick Response Fund, para po sa ilang mga measures against ASF na sa paglakop kay niyo. Opo. So ang importante tabi ma'am, continuous ang monitoring nindo manungod sa ASF. May iba tabi kita ma'am. Sa sektor naman tabi ma'am kang balik kita sa sektor kan agrikultura. Kumusta tabi an para umalig sa Bicol region? Siring man ini tabi ma'am na dakulang pundo na ibinugtak or ipinagtalaan digdi sa 2nd District of Albay. Ini ba tabi ma'am sa presente na pakinabangan na kan sa tuyang mga paraoma? Ay halos po na napakinabangan ng mga paraoma pati po itong sa bayanihan ang Bicol po very compliant kaya itong mga download sa itong mga pundo halos mayo pong nasayang mayo kitang binalit. In fact ang Region 5 Regional Office kang Agriculture kaya di ba kita sa top 3 kaya itong sa maray mag-disburse maray maggamit kang pundo mayong dinabalik. So nasa last na grading pati man po yan sa mga secretary pang duwa ang Bicol sa overall sa physical accomplishment sa kaya sa disbursement and utilization of fund. So kaya po may gusto man ang pag-download sa mga LGU sa mga probinsya kan man na pundo na binababa digi sa Samuya. Itong intended para sa probinsya binababa man po girada dahil kami masyado digi sa region. Sa intended man po talaga yan na ma-cascade sa mga sa baba. Opo. Ma'am Emily, ang pinadapa tabi kan mga nakaaging bagyo ang Bicol region, particularly di man tabi sa Albay. Asin ngunyan tabi na nagpapadagos pa ang pandemya. Kumusta tabi?
Naka-recover na ba ang Bicol Region sa sektor tabi kan agrikultura? Kung babasihan tatabi, Rainy, itong report ng PSA, so last, yung semester, yung from January to June, magayon po ang performance kang agriculture sector. Sa tuya pong rice, Alangkaw ang nag-increase, lalo-lalo na dyan po sa Albay, Alangkaw ang in-increase kang production dyan sa Albay, kan Paroy, siringan sa mais, and other subsectors, pati sa high value. Medyo lang kita duman nga sa livestock ang affected, medyo baba kita duman, which is expected dahil nga po kayo ng ASF. Opo. Pero ini pong mga sa crops, medyo nakabawi na kita. Dahil po ang sarong nakakontribute niyan itong pag-distribute ka itong mga libreng fertilizer, libreng banhi. Hali po yan sa DA, saka itong hali duman sa pundukang RCEP. So saka yung farmers mo yan, receptive na sila sa mga bagong teknolohiya, kadakol ng trainings na atenderan. Kaya saro yan nakakontribute sa madaling pagka-recover kan sa tuyang mga parauma. And sufficient po kita sa Paroy. Opo. Ma'am Emily, ngunyan tabi na naglaog na kita sa bare months, palalaog na tabi ang Disyembre, aram mo ba tabi baga pag bare months, palalaog na naman ang mga bagyo digdi sa Pilipinas. Kumusta tabi, Ma'am Emily, ang preparasyon ng Department of Agriculture sa araw tabi kaning panahon? Actually po, iba kami kaya nasa room unit digdi sa muna, nakatutok kan sa pag-monitor kan mga bako lang sa climate change, yun yung mga araw ka na mga extreme weather conditions, araw ka mga bagyo. And kada ako na pong may mga interventions na pong pagkakan sa mga LGUs, para kang trainings, itong mga dapat gibuho, mga advisories. In fact, ang default sa kang kang national, na dahil kita ka ito ang pirming na agyan kan mga bagyo, dakulan tinauliging mga foreign assisted projects kang FAO tungkol dyan sa mitigation and pag-cope sa mga araw ka na disaster, araw ka na mga darakulang bagyo. Kaya ang sarong bintayan sa to sa mga Bicolano na kita resilient, at the same time nainit kita pagtawang kay mga asistensya kung paano ma-mitigate yan mga araw ka na mga extreme weather conditions. And sa munyan nga po, aktibo naman ang samuyang opisina sa ito mga areas na medyo prone sa flooding, sa itong lalo na itong mga basin areas, ay gawa na pong mga interventions na tigtao dyan, bako lang mga infra, pati po itong mga capability building para maging handa ang mga nanununggan ng mga paraoma, itong pirding binabaan sa India. May mga alternative na pong mga practices and technologies na tituklo para sa India. Opo. Ma'am Emily, mensahe na lang tabi nindo para sa paraoma, tanganing sa mga kanina nakaaging mga bagyo, kanina napadagos ng pandemya, ano ang sa indong mensahe? Bako lang sa paraoma. Sa sektor kan agrikultura tabi. Yan. Ano tabi ang mensahe nindo, Ma'am Emily? Ang lang po sa tatuyang mga sa sektor kang agrikultura, kita pong mga Bicolano noted na madali kita, resilient nga kita. Pero dapat manggirare, marigmat kita. Base po sa advisory, itong sa projection, igwa naman kitang La Nina na ini-expect towards the last quarter of the year, siguro by February. Kaya medyo dakul po ang satuyang tag-uran ngunyan na last quarter of the year. So, ina-advise na po ang mga paraoma na itong mga dating tiktok po sa Sainda kung paano makapaghanda sa araw kaini, i-practice na naman po girara itong mga kanal na may mga dapat dinilig po nga, hindi po na mayo pong mga obstruction sa mga canals, and dahil po kita magtanong ka itong mga varieties iparoy na prone sa vulnerable sa pagbabaha. May mga available na pong mga varieties na dahil prone sa flooding. Opo. Maraming salamat po, Ma'am Emily. Opo. So, maliwanag po. Yes po. Remy and Joshua. Ay, thank you, Ma'am Emily. Ma'am Emily, maki-extend na lang tabi ang samuyang pasasalamat kay Regional Director Rodel Tornilla. Ay, Maraming salamat po. nag-text na si Padikong Wakino.
distant relatives palan mananggad. Distant relative Distant kada tabi, relatives. Ma'am Emily. Ma'am Emily, maraming salamat tabi sa imong panahon at oras. Salamat, Tabi. Mabuhay Thank you. tabi ang Department of Agriculture, Bicol. Sa samuyang pagbabalik, babasa kami kan sa indong mga comments, kan sa indong mga reaksyon sa mga tema na pinag-irestoryanta. Mapo naman kitang magtaunin ayuda. Siyempre may manggaganan ni tablet asin kas at tiyan. Sa pagbabalik yan, kang Tabang Ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. pala si Alfred Lindon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Nakulalong po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na nagtaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit.
Saka mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, as in pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Hindi naman ka na partner, na nabigla ka na naman sa satuyang mga... Magayon, magayon. at least nahiling tagon yan Oo. kung... Katibay, kan sa tuyang mga ano. Bako lang sa matibay. Talagang given na Production team. matibay talaga ang mga production Social team. media Given team. Na. Kundi dumang ko talaga nailing na munyan ang mapapatunayan mo talaga na ang Ako Bicol halos gabos na aspeto kan pagkabuhay digdi sa Kabikulan. Kasi partner, maski may gaano, partisipasyon ng Ako maski Bicol. gaano katibay partner kang team, kung wara man partner, itong Tama. mga programa, kan Ako Bicol Party List partner, Yan ang mayo man kitang Oo. papayiling na testimonials, mga ebidensya na Kaya talaga nga ni. ng Ako Bicol partner, yaon permi sa pagtabang. Iyan ang buhay na patutuo partner na ang Ako Bicol, bako sa ng puro press release Yes, or bako bakong lang puro puro taram, istorya. bakong puro drawing. Correct. Kundi talagang namamatian kan komunidad ang presensya kan Ako Bicol Party List. Saro yan partner sa mga importanteng programa kan Ako Bicol at programa para sa kalikasan, Tunay. programa para sa environment. Tunay na nagsiserbi, tunay na katabang nakasurog pa, arog kang kamautan ni Congressman Saldico. Ayan. Ayan. Kasi nga ni partner, mas nga ni so LGU duman sa Prieto Diaz, labian kaugmahan asin pasasalamat sa proyektong pinanginotan kan Ako Bicol Party List. Ayan, may mga tabang sa kapalibutan. may mga Project. text, maray na hapon sa inyo Mr. Siram and Ma'am Rems. Maray na paghapon. Advance Merry Christmas po sa inyo. Advance Merry Christmas. Sabi ni Amy, garo pirming si Amy lang ang Ay, may nakantabay. Bungkol mo. Bungkol mo. Bako man. Ano? Si Amy, taga-Taplakon. Si sa iya na Amy. Si Amy na Ordiales. Maray na paghapon man, sabi ni Mitch Friend Dumduma. Si Mark Anthony Ate, nag-aantabay sa tuya. So para arok. So para Yan. sakdo. Oy, maray na paghapon Fiesta sa sa imo. iya, sapit Happy sa tres. Fiesta in advance. Si Nino Capos Braga nakatutok man. Uy, mga fiesta sa Albay partner. Pecha 3. Nakatutok man ang sa kuyang esposo partner. Nakatutok. Hi dad. Watching all the way from Saudi na si Maria Cristina del Agua nakatutok man. Maray na pagkahapon. Partner! Dire-diretso kita sa tuyang Sige. pagtabang niya na pagkahapon. Makakaibahan tangunyan na hapon si Marie Fe Olango. Maripe Ulango. Maray na po, ilaog mo po digdi ayan. Maria Makuha ni Puntan tablet po sa winner inyo. partner. Maski na. Sige, otro. Subago, off the record, sabi niya kung pwede ba kung masyado kitang Bicol. Bicol. So mag-i-English kita ngayon. Mag-i-English kita. Good afternoon, Marife. Kasi di kita mabicol. Good afternoon, ma'am. Good afternoon din po. How are you today? I am fine po. Yan. Good. So kaya palang partner. Di ba ikaw ang nangalas ka? So why you are here? Ma'am. Nosebleed. Nosebleed na. Balik kita. Pag di kaya English, di kaya Bicol, Naramdaman ko, sa partner. taho kita. Kan nagpo-programa ako dumaan, biglang may nag-abot na guest na Amerikano. Nosebleed ka Ay, man. man niya ako pigpo-problema ko. Bad niya ako dahil tumagal ang English ko. Kabang ang sako sa nandardara ko. Kabang sako sana. Nandardara ko. Ang ginibo ko partner, simple mala. Okay, sir. Good afternoon. Ay, good afternoon. I give you the chance to talk over the radio. Please go ahead. I will just listen to you. Sabay lang ako. Pagka medyo haliw, that's all. Thank you. Thank you. Balik kita, Ate Maripe. Magandang hapon po. Depende po. Oh, Maria, sabi mo na, sabi ko na Tagalog ka Tagalog. ni English eh. Maray na hapon po. Maray na hapon din. Yeah. Good afternoon. Afternoon din po. Taga saan ka po, Manay Maripe? Taga Taga saan ka? Maipon Ginabatan, Alabay po. Taga? Maipon, Ginubatan. Maipon. Opo. So Ayan. bakit hindi po tayo nakakaintindi masyado ng Bicol? Dati po kasi nakatira po kami sa Taguig. Tapos Taguig. po nung namatay po yung papa ko 2016, dito na po uli kami tumira. So ng mga Taguig anak kayo ko. dati nakatira. So ilang taon ka na po ngayon dito sa Bicol? Start po ng 2016. 16, 17, 18, 19, 20. So 5 years. Pero hirap ka pa din po mag-Bicol. Nandun kayo sa Pero Daport. nakakaintindi ng Bicol. Sa Daport, ano?
Sa port. Oh, Taguig. Ate, bakit po naandito po kayo sa Action Co Center? Nilapit ko po kasi yung pamangkin ko. Bali ako na po yung nag-alaga. So Kasi ikaw po yung tumatayong magulang na. Opo, kasi po yung mama niya po, kapatid ko, namatay po, 1 month pa lang po si baby. So ikaw na po yung tumayong magulang ni Nolan. Nolan. So si Nolan po itong pamangkin nyo. May ano po si Nolan? May epilepsy daw po, sabi ni Doc. Ah. Tapos po, nag-start po namin nalaman yung epilepsy nung na-confine po siya nung June 22 kasi po, na-seizure po siya. Mhm. Si Nolan po, pamangkin nyo. Tapos, na-found out nyo lang po na meron siyang epilepsy nung nasa inyo na. Nung June 22 lang po. Noong June. Ngayong taon lang na ito. Opo. So, ilang taon na po si Nolan? 1 and 11 months po. 1 and Birthday niya 11. po sa 9. So ikaw na po ang nag-aalaga. Ikaw na po ang Happy birthday in tumatayong advance kay Nolan. ikaw ang tumatayong parang magulang. Opo. Pero maliban dito sa pamangkin mo, ikaw ba ay may anak din na sarili? Tatlo po. Tatlo. So bali pang-apat na siya. Pang-5, bali po nandun rin po sa akin yung ate niya. Ah, nandoon din. Aha, yung dalawang anak na inaiwan na itong magulang na kapatid mo, Nandiyan na sa'yo. So bali 5 na ang anak mo Bali ngayon. 5 po. Minsan po yung ate niya pumupunta po sa kuya ko. Kaya lang yung kuya ko, 8 din po yung anak. Anak, oo. Opo. Kaya ko minsan, pabalik-balik lang po. Gaano sa- kahirap ate na mag-alaga ng dalawang pamangkin, may sakit pa po. At may 3 ka pang At may anak. 3 ka pang Nung, anak na nung una inasikaso. po, medyo okay kasi nagtitinda naman po ako. Ano po ang tinitinda mo? Donut po Donut. sa bayan. Saka kahit ano pong snack, merienda, maangkat po ako. Meron kang mga barbarian. Opo. So inaangkat mo lang. Opo. So, tapos, Tapos po, maghapon po ako noon. Marunong ka rin man ay magluto ng tsukuwako. Hindi po. kuha ko. Donut. Donut eat. Oo. Sige. Tapos po, nung nagkasakit po si baby, hirap na po ako magtinda kasi naano po akong iwanan siya sa bahay. Baka po biglang mag-seizure na wala ako. Mahirap na po. Ano ang So, sabi ng asawa mo na Ibig mong sabihin, Manay, partner, itinigil niya yung paghahanap buhay, pagtitinda, Para maalagaan matutukan yung niya yung pamangkin. pamangkin kasi nag-aalala siya na baka atakin yung pamangkin na wala siya. So ano ang sabi ng asawa mo? Siyempre, Ang nangyari, partner, pending yung Hanap hanap buhay, buhay. tutok sa mga bata. Kasi po, nung start nung na-hospital po siya, hindi na po siya nakakatayo. Nagpapalitan lang po kaming mag-iina ng karga po. Kasi Mabuti yung mga anak mo po, medyo malaki na. yung bunso ko po, 12 years Ah, old. 12, medyo may malaki kaya na. na, Oo, kaya nang kaya medyo... Minsan po, siya po yung Maasahan. nagtitinda sa bayan. yung anak mo nagtitinda. Opo, kaya lang po minsan di ko pinapayagan kasi po malayo po yung bayan. babae sa ba amin. yung panganay Lalaki mo? po. Lalaki? Ay, babae po yung panganay ko. Kasama ko po. Yung katulong mo sa pagtitinda, lalaki. 12 years old po. Oh, lalaki. malayo yung maipon, partner. Kasi yung maipon, dito yan sa Mayon Unit. Opo. Ngayon, paano na lang yung pagkabuhay nyo? Kanino kayo umaasa? Yun nga po. Kung minsan, sumasaglit po ako sa bayan para magtinda. Yung Hindi na asawa po mo po, gaano anong karami hanap yung buhay? dinadala ko para mabilis po maubos. Tapos po yung partner ko naman po, yun kahit ano po ina-extrahan niya para panggatas po ni baby. Kasi araw-araw po bumibili kami ng lactum po. Isang ano po. Tapos kung minsan, kasi sabi po ni doktora, kailangan daw po niya gatas Pediasure. Kaya lang po, hirap po talaga kami kasi Mas mahal yun. mahal Oo, po. mas mahal. Pag may sobra po, nakaka-extra yung asawa ko, nakakabili po kami ng Pediasure. Sa gabi po, yun ang ginagatas niya. Pag umaga, yung lactum po. So, mahirap para sa panig ninyo, no? At saka Na po, may maintenance pa po siya. Meron kang inaasikaso na pamilya mo, yung pang-araw-araw na pangangailangan, plus meron pang sakit yung pamangkin mo, at talagang doon pa nakapokus yung attention nyo ngayon. Nai-stress na. Kaya iisip po kasi, Medyo. minsan po sa gabi, panay po gising. Ginigising ko rin po yung isang Mabuti, anak ko. mabuti maripe at hindi sumasagi sa isip mo na parang naiinis ka kasi siyempre pamangkin mo hindi naman talaga Hindi naman po. May gusto nga po noon, may gusto nga pong umampun po. Oo. Kaya lang po, naaawa rin akong sa mga anak ko, gusto rin po kasi nilang kasama namin yung Ayun. pamangkin. So kumbaga napamahal po. na sa iyo yung bata. So hindi dumadating sa punto na parang ikaw ay nagsisisi kung bakit Oo. ba. Hindi naman po. Yung Kasi asawa nyo po, hindi man kayo nakakarinig sa kanya na dapat Mahal na mahal inaasikaso din mo po yung mga niya. anak lang natin, tapos nadagdagan pa sa hirap ng buhay. mahal na mahal po rin niya. Parang galing na rin po sa kanya kasi pag dumarating daw po siya, parang nakakatanggal daw po ng pagod pag nakikita niya si baby. Ayun. Okay? So ngayon po nanay, naandito po kayo. Ano po yung kahilingan nyo po kay Congressman Saldi? Yung maintenance, may maintenance po kasing gamot si baby. Sa katunayan po, 1 week na po siyang hindi nakakainom kasi naubusan po kami last week. Yun po, medyo may kamahalan po, 2,001 plus po yung gamot, saka yung panggatas po sana. Mhm.
Okay. So, partner, Natulungan po sana po kami ni Kong. Ayun. Ura mismo pala. oo. So, aside kaya na yung pangangailangan ni baby, yung talagang pagpapagamot, napakita nyo na po ba ito sa doktor? Opo. Follow-up check-up nga po niya kanina. Galing lang po kami doon. So, ano po yung findings ng doktor? May possibility pa ba na maging maayos ang kalagayan ni baby? Tiyagaan lang daw po yung pag-therapy kasi pag continue daw po yung therapy, baka 1 year po, gumaling na daw po si baby, makabalik po sa paglalakad. So, sa loob ng 1 year, may possibility, may malaking pag-asa na gagaling si baby. Basta, magkaroon lang talaga siya Continue ng po yung continue therapy. yung sa kanyang therapy. Opo. Opo. Saka yun po yung iniinom niya po na. So, malakas po ang inyong pag-asa or iniisip niyo po talaga na Paniniwala. gagaling si Opo. baby. Dinadasal ko rin po na So, nakarating na sa kaalaman ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List ang iyong kahilingan. Partner, ora mismo. Ora mismo. Salamat Nanay, ang inyong pong kahilingan na magkaroon si baby ng continuous na pagpapatherapy ay ibibigay po yan sa inyo ni Salamat Congressman Saldi sa paraan po ng pinansyal. Ano Salamat po? po. And Malaking siyempre tulong. po nanay, kayo na po ang bahala kung ano po ang ibibili nyo para kay baby kasi kayo po ang nakakaalam para Ibig sa sabihin, kanya. partner, dininig ng Diyos ang kahilingan ni Manay at dininig ni Opo. Congressman Saldico. Nanay, Maraming ito po ang pinansyal na asistensya para po kay Baby Nolan. Kayo na po ang bahala para sa Salamat po. kung saan nyo po gagamitin. Ito po, nanay. Paano po ako ng inyong kamay? Ayan po, Yan. nanay. Bilangin nyo po, nanay. 1, 2, Hmm. 3. Oh. Ayan. 4,000 pesos po, nanay, para po sa pagpapatherapy Ora mismo. ni Nolan. Thank you po. Para Mabili nyo yung mabilis gatas, po yung paggaling gamot. ni Oo. Baby Nolan. Sabi mo nyo nga, nanay, sa loob ng 1 taon, malaki ang pag-asa at posibilidad na gagaling si Baby Nolan sa sakit na epilepsy. Opo. At And, maliban dyan, binibining sayo. ayan, Pasok. syempre nanay, wala po kayong pagkabuhay, importante Ay, po hindi yung ka nakapagtinda ng donut pang-araw-araw ngayon. na May pagkain. dala po kaming donut. May dala kanina kayong po. donut? Opo. Bibilin Sayang niya rin namin po. nanay sa inyo mamaya. Yan. Ay, Ayan. di na. Maganda yan, Opo, bilhin na nanay. para Uubusin po yan dito, nanay. tuwang-tuwa yung Isang mga kasama basket ba natin. yun, nanay? Isang basket? 10 basket? Ilan? Isang box. Oh, Isang uubusin box. po yan dito, nanay. Huwag Anong kayong mga flavor mag-alala. yan? Anong mga flavor? Ube, chocolate, cheese. Magkano yung isa? yan. 10 pesos po. Okay, sige po, Oo. nanay. Ayan, cheese kay Miss Cheese. Russell. Sa akin, ube. Pero nanay, may bibit-bitin kayo pa uwi. Shaira Alvarado, pasok! Pasok! Ayan. Ayan, tadadada. Nanay, bigas at dilata. May kape din po dito para po sa inyo po ito. Ayan. nanay. Maraming And Ayan eto pa. kay Baby Nolan kasi alam ko na malinis na tubig ang kailangan ni Baby Nolan. Ngayon, Maripe, nandyan si Congressman Saldico. Ano ang iyong masasabi at nais iparating sa ating congressman ng Ako Bicol? Maraming salamat po, Congressman. Dito po sa pera, malaking tulong na po sa amin ito. Makakabili na po ako ng pang-maintenance po ni baby, sa kagatas po. Saka maraming salamat din po dito sa grocery. Kumaan po, nanay, ang inyong pakiramdam. Opo. Di ko po Nabawasan inaasahan po ang problema. Opo, di ko po inaasahan. Basta po wag lang kayo ngayon. makakalimot ang bili ni Congressman Saldi. Una, wag kayong makakalimot sa Pong May Opo. Kapal. Parati po. Para wag tayong pabayaan ng Diyos. Opo. ha? Dinala po kayo sa lugar na kung saan ay magagaanan ang inyong Dinala pakiramdam. kayo ng inyong kapalaran kung saan matatagpuan ang taong may gininto ang puso. Ano partner Yan po yung si Congressman Saldico. Ano yung magagaanan? Ha? Ano yun? Yung alin? Yung other term para doon. Sa Magagaanan. maginhawahan. Magiginawahan. Oo. Opo, yun nanay. Pasensya ka na nanay kasi ang kaya ko lang talaga Bicol English. Pero sinabayan kita nanay sa Tagalog ha para magkaintindihan Thank you tayo. po. How are you today? I'm fine. I'm fine. Ayan. Okay na po. Okay na. Okay, so salamat po nanay sa inyong pong Akala ko partner, paglapit. marunong ka mag-Japanese, Nihongo. Wanshing en el nombre del Padre na lang partner. Spanish na lang. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espiritu Santo. Galing na. Nadangog ko yun sa simbahan. Ang susunod ng partner, Amen. Okay. Ayan. Mga tugang, saro na naman pong kababayan ta from Ginubatan, Albay na talagang nangangaipo kitabang ang natabangan ora mismo. Natagpuan niya ang tunay na pagtabang katabang nakasurog pa Ako Bicol Party List sa pagi po ni Congressman Saldico digdi po sa programang Tabang Ora Mismo. Sa samuyang pagbabalik, may manggagana ng tablet, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora, Mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig.
Kung minsan nga to, may way pa kami, nagbuburutan kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ng tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo kamo salamat lagi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga change, sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, na matawan ng itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV.
ang tabang Ora Ora mismo. Nagulat partner, ora mismo ang ating guest ngayon. Halaka. Yan, bilang isang estudyante, Ayan. dapat ikaw ay laging handa, Handa. sa mga ganyan. Kasi ang bunganga ng aking partner talagang ganyan. At Magugulat at may magugulat pakiusap ka. lang ako sa iyo. Yung kung ano man yung mga narinig mo kanina, Ah, lahat 'yun ay kathang isip lamang. At walang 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 kinalaman. bahid na katotohanan. Lahat ha? yung kathang What isip. you see, what you hear when you live, bring it all. Partner, may nagpapabati mo na partner. Sige. Si Jay Candelaria nagpapabati partner. Ay, kan. oo nga pala. Ang sa tuyang amigo dyan sa... Sige na, mention na. Sa Toyota. Yan, nagpapabati. Para ang tabay taman talaga. Jay, kailan ko ba makukuha yung yung Land Cruiser ko? Ay, hello sa pinakang Yung Land gwapong Cruiser, agent kang Toyota dyan sa Pili partner. Ah. Nagpapabati Boss actually, Jay! nagdadangog na siya partner. Boss Jay, masiram na hapon sa imo. Pasensya ka na. Dahil ka nabati. So bago naman sa program, nabasa ko sa message mo. Oo, nag-ano siya partner. Nasa market na ako. ang nabasa ko. Muto-muto siya partner. Kaya sabi niya, true yun na lang Ma'am Remy, please, pakisabi kay Huwag Mr. Siramo. kang mag-alala, Boss Jay. At malapit na tayo magkita sa lalong madaling panahon. Ayan! Sige Sir Jay Candelaria, maray na pagkahapon sa imo asin sa mga pag-iriban mo dyan sa Toyota. May bisita kita Pili. ko niyan, partner. Partner, kay banta ko niyan si Yoli Mars at Taisa. Yolimars! Ataysa! Ayan, sa mga ka-action, ang winner taning tablet ka nakaagi niya tong episode. Datang pangalan mo teka, panlalaki. Yolimars, di ba kan sarong aldaw, yaong kamo duman sa NASA? Pinadara na kan kwan. So, yung dalawang ginawa ng mga UP student, partner, Ika na naman. na satellite. Bako ito Yuli Mars, partner. Si ano ito, Yuli Pluto. Dahil dalawa ang ginawa ng mga taga-UP, pinadara na duman sa Yuli Mars, makisuri daw International kami. Space Station. Nata, sa kadakula na pangaran, Yuli Mars. Tinamang uniform niya, NASA. Kaya taga-Mars talaga siya, partner. Actually po, yung parents ko po na name is, yung mama ko po, Marcia, then yung papa ko, Ulysses, tapos pinagtugtong po. Oso Bako talaga man dyan, yan. bako man dyan. Oso talaga yan, Ang partner. mama mo, Marcia. Yes Bako po. man, ang papa mo, bako man dyan. Jan and Marcia. Oo. Jan and Marcia. Kada ako na sa nang taga-explain pero may kan mga pigatarampit, mapaisip man sa tuyang guess. Hindi, naalala ko kayo si Si Dulpi. papa mo Ulysses. Yes po. Si mama mo Marcia. Di, Ulysses and Kaso- Marcia. Kaso Yuli po, Mars. babae ako kaya naging Yuli Mars. Y-O-L-Y. Pero napapansin ko, mahilig kang maganito. Dati kang parabadil. Hindi po, kinakabahan lang. Kinakabahan siya. So yan ang ano mo para ma-relax ka. Yes po. Natay ka partner, dahil kang hilig mag-araw-kaan. Dahil iba mo partner ang hilig. Arang kayo ang hilig niya, Imposible man, boss Nico, na dahil siya nag-araw-kaan. Dahil ang practice. Ikaw ng partner. Pero ang taon ka natabi, Yuli Mars. 19 po. Sabi ni Nico, impossible. 19, may boyfriend na. Wala po. Bakit walang boyfriend? Study first po. Nico, mamaya Study pagkatapos ng first. Taga-saan program. ka, Yuli Mars? EMS po. EMS Barrio. 1, 2, or 3? 3 po. EMS 3, kay Kapitan Pispis. Yes po. Tama, sige. Dahil pa man napipispisikap. Ano, last term manikap? I don't Gurang know na po. baga si Kapitan Pispis. Parkada ko yan. Di anong plano mo? Dahil man. Kung last term na nikap, may Barangay plano 1 ka ako, na... partner. Barangay 1 ako. Amigo ko yan si Kapitan Pispis sa Albay Central, pero may kami magkaibahan sa opisyales kang GPA. Uy, partner, bago kita magdiretso dyan, how true talaga na mga kandidato kang city councilor? Nagluwas na naman sa survey sa pangaran mo. Iyan partner, survey man sana. Sinda nagsusurvey ka yan. Basta ako, aram ko sa diri ko na maugma na ako nagsisurvey kita digdi sa tuyang programa. Nakakatabang kita. Aram mo kung si Saiso nag-survey. So mga geodetic engineer na... Hindi. Baka partner kay Puan, ano lagay dito? Naagian ko sa tinampo eh. Nagaparasuro si Irip, may kuwan pa muhon, nga may mga muhon. May nakabitay pa nga ni na arog ka na garo may papanas. Naku boss, ano yan? Big survey mi nga. Naku pampira si Remy. Hello partner. Inda ka, balik kita kay Yuli Mars. Yuli Mars, ano ang pagmati ka na dahog mo na araman mo, nag-anak ka ng brand new tablet digdi sa programang Tabang Ora mismo. Di ka man nagibi? Na-shock lang po. Kasi Paano ka na-shock? Oh my God. Ay, diba? Gara para tiktikon ka. Mas lalo kang masasyak. Pag Nagatiktok makaputan mo ka, na. nagatiktok ka. Minsan lang po pag may free Sample time daw po. kami, sample. TikTok. Yan. Garam ko man partner. Tak. Naluma ka na naman partner. Naluma ka na naman. Pagkabay nga ni si Joshua. Yan.
may suggestion ako sa imo. Day akong kontra na ikaw bilang partner ko nagti-TikTok. Ayos man yan, matibay ka man mag-TikTok. Kaya lang, sabihin mo yung masunod. So nagkukuha ng kuwan sa imo. Pakarayon ang anggulo kang camera. Kasi kung minsan ang anggulo kang camera, minali puto ng bitis mo. Pag TikTok. Hindi ako nagti-TikTok na whole body. Nadadakot ka ng Ay, guwa ka. Nagasiring-siring ka pa kano. Ito sa first time ito, partner. Ano daw niya ako si partner? Lalong Dahil kasi yung camera nakatindog. Ano yung puto na baga iling mo to? Ang iksi na yung partner. Partner, may mga angle yun na tigapon. Kaya, mali nga yung anggulo ng camera. May salakan, partner, si Shaira. Siya nagpatindog kang cellphone. Kaya next time. Kaya Shaira, next time. Magpaturo ka mo. Pag nag-TikTok kita, ayusin mo ang angle, Magpaturo ka mo sa mga dating cameraman kan ABS-CBN. Si Sai. Kung paano pag-anggulo. Ano kay Boss Nico. Si Nico Adiliana, first Dominican. Yan o. Iling atar. Tipo to na. Yan, partner. Talang kaon ang kasabay ko. Dahil nga, alumini iputon ka. Hindi talaga din si Boss Lear. Ika na talaga ang tunay. Pabawi man tabi sa TikTok man ni Mr. Siram. Yeah. Ay, mas matindi ang Sa pusing mga ko. baile ni Mr. Siram. Kung nailin mo subago, ang latest kong baile subago, mas matindi. Digdi, gusto ko mo niyan live. Mas matindi sa baile ko Mga subago. ka-action mo yung tabi nindo na mailing na live na nagbabaile si Mr. Siram. Ayun, gusto mo? Yes. Ay, magbabasol ka kambi. Aram mo kung saan ako nag-training. Sa pagbaile. Saan po? Duman sa mga gay bar. Okay lang. Duman ako nag-training talaga. Partner, papauliin mo ba siyang bigo? Dahil next time nata, actually, di ako nakabrief mo niyan. Music, please! Ano pa? Dahil, isusubago! Ngunyan! I-replay na lang Dahil susubago. pwede ngunyan, live nga ni. Live? Go! Isipon mo na sa nanyaw ka sa home radio. Go! Tumindog ka! Hey, saan nakatugaw? Yan. Kanina yan. Kanina yan. Dapat susubago. Dapat susubago. Yan yung kanina. Yan. Yung kanina. Ayan, mga ka-action, may Yung kanina. Sa umpisa, sige. Sa pinakapoon, boss. Sa pinakapoon. Yan. Sige pa, atras mo pa, bossing. Atras mo pa. Dahil yan. Yo, tuminaw ka na. Natukaw pa sa nako, dapat sa puon. Nakatukaw Sabi na ko na ako. kaya, live mo niyan. Yan. Wizard! Di ba? Kita mo? Doon pa ang nag-sos. Yan, Yan, Mount si Yuli Mars. Yan, Dapat itutok nindo. Tutok. Kailig mo? Nailing na nindo yan. Itutok mo. Kailig mo? Kita mo? Nailing mo na yan. Ayan. At mga patuwad-tuwad mo, Mr. Siram. Ayan. Iba man giraray ang live. Grabe nag-i-sponsor dyan. Ayan. Yan ang mga baili kong dyan. Marami nag-i-sponsor dyan. Iba kasi ang patuwad-tuwad mo, partner. Mahal ang patuwad-tuwad kan sa kuyang partner. Marami nag-i-sponsor dyan, partner. Masiram na pagkaaga, sabi ni Mr. Siram mo niyan, masiram na pagkahapon. Napaugma ka, Yuli Mars, kan patuwad-tuwad ni partner? Yes po. Ay, Hindi, garo. Na-amaze siyang maray. May talent ka da, partner. Isa kang alam Legend mo, po. kung sakali, legend kung na sakali, paratuwad. Yuli Mars na matapos na itong pandemya, siyempre mabalik na sa mga aktibidad ta. Ako'y tumatanggap ng mga imbitasyon sa mga piyesta sa plaza, ha? Pero may talent fee, siyempre. Malapit ako piyesta sa Malapit ng piyesta sa inyo. Gusto mo siyang Kung imbitahan. gusto niyong makita ang aking mga Kung pwede moves, po. dance move. Kung pwede ka da nga ning imbitaran. Pwede. Ma-show ka duman sa barangay. Oo, pwede. Magkano man? Mamira, per hour. Ikan gibong kong manager. Ikan mag-settle ka. Taga may commission ka. Isos! Yagun mo yan, oh. Talaga! Laban na talaga ini, oh. Ala ka dyan! At saan, Buslir, rimate ka sa kuya. Okay, digdi na kita. Yuli Mars. Sige. Okay.
Ano na, Yulimars? Tagaro, napapasiram na ang tiriktukan tadigde. Sabi ni Yuli Mars, matitindi pa lang ngayon niya. Yulimars, kung ikaw matibay kang para TikTok, ini patibay na para tuwad, ako matibay man na para TikTok. Ano, okay na ito sa iyo mga Para giling. Ah? Para giling. Para giling. Yan. Alam mo ba na ang bawat kimbot ko at bawat pagtuwad ay kumikita? 1 milyon ang kita niyan. Ayan, Yulimars. Congratulations. Hawakan mo na. Yan. Kumusta man? Kumusta man ang pagmati nakapot mo na sa imong ginanahan? Siyempre, Ano pala ng trabaho ni Papa mo? laborer lang po. Ay, wag mong lang. Laborer. Laborer. Aram mo, pag walang laborer, hindi matatapos lahat ng mga building, mga kalsada, Correct. mga tulay. Walang matatapos. Kaya ang tama, tatay mo sabi ay mo. isang Labor. magiting na laborer. Siya ang makabagong bayani. Correct. Si mama mo, anong trabaho? Housewife lang. Ayun. Wag lang. Walang lang. Hindi mo ba alam na ang mga housewife ay walang day off? Hindi, mahalaga. Yes. Mahalaga Diba? ang papel Hindi na ginagawa. sumasahod pero walang day off. Tama. Okay. So, ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico na nakaputan mo na ang regalo niyang tablet para sa imong bilang sarong Bicolanang estudyante? Nagpapasalamat po kay Kong Saldico po, then sa inyo po, then sa Ako Bicol Party List po kasi nabigyan niyo po ako ng opportunity na Pakikusog-kusog man. nabigyan niyo po ako ng opportunity na mapili po dito sa Ayan. makakuha ng Tapos partner, tablet. sugmike niya nagtong palibong din. Tapos mo niya naman, Be. Ano ang mechanics, pakituro mo duman sa mga ibang mga estudyante na gusto man manggana ng tablet? So sa mga kapwa ko po, estudyante, ang kailangan niyo lang pong gawin is i-like and follow po ang Ako Bicol Party List, then Action Call Center, then kay Kong Saldico. And then don't forget po na magsubaybay po sa Tabang Ora mismo live forecast. Then wag kakalimutan po mag-comment kung bakit po kayo piliin na manalo ng tablet po. Then yung 3 friends po sa Itag. FB, itag po. Or Yun more. lang po. No? Ano Yes, gusto po. mo maging, Yulimars? If ever po maging businesswoman po. Businesswoman. Okay. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na maging businesswoman, ano ang gusto mong maging business? Ano po? Yung sa utang po. Sa utang? Yes po, Pautang. kasi Lending? yes po, lending. Bakit lending? Hindi mo ba alam na sa panahon ngayon Sa madaling marami ang sabi, hindi gusto nagbabayad? mong maging para pa porsyento. Pero hindi naman po masyadong itataas ko yung Mga pira, interest. mga pira. Like 1%. like that po. Gusto mo 2 ba? or 3. Gusto mo ba? Hindi naman kasi po, ang Ito na. iniisip ko po is Gusto mo ba para sa na mahirap. ngayon mismo ay tuparin na natin ang pangarap mo na maging Ayan, businesswoman? nakalinya na yung mga gusto mong utang sa'yo. Kung meron kang dala dyan, Ipautang mo na. umpisa na natin. Ayan. 9 pesos po. 9 pesos lang daw ang dala niya. Soon po, soon. Pamasahe lang daw. Ayan. Barkada mo si Shaira? Yes po, classmate ko po. Si Shaira ang dahilan kung bakit yung mga angle ko sa TikTok ganun. Ha? TikTokers din po. TikTokers ka din. Siya po. TikTokerist. Sino ang Siya maganda po. sa inyo ni Shaira? Siyempre, siya po. Sunod po ako. Sunod ka? Sunod Okay, po. sige. Payag. Good luck sa iyong negosyong gustong tahaki na Basta pagpapautang. kung sakali man na matupad na ang iyong pangarap na maging isang para lending Yes. at magkaroon ng lending company, huwag mong kalilimutan na pasyalan dito itong mga kasama natin. Kami ang magiging patronizing. At kung Patronizer. kailangan mo, siyempre kailangan mo ng taga-singin. Yes. Pwede ako dyan. Taga-singil. Ako naman, yung Mag-apply mga ako. tagapunta sa mga hindi nagbabayad. Ha? Collector po. Kami, kolektor. Ayan. Kolektor, ibang Di, maganda kolektor, pa. ibang kolektor. Dahil Siya ang maganda. taga-singil Pero eh. alam mo, first time ko ito sa buong lahat ng mga interview ko sa mga estudyante. Ngayon lang ako naka-interview ng estudyante na ang pangarap niya Magpautang. magpautang. Maganda ang negosyo na Tama. na naisip. Oo. Ha? May kapital ka na ba? Hindi po naman. Si mama? Hindi rin. Si papa? Saan ka kukuha ng kapital? Kaya nga, pag First sisikapan po, niya. magsisikap po. Magsisikap. Pag nakaipon Uutang po. ka, tapos ipapautang No mo din. po. Pero mag-iingat ka. Yes po. Sapagkat ikaw ngayon ay magiging katunggali ng mga kaibigan ko dyan na Bombay. Katunggali partner. Oo, kalaban sa negosyo, kakompetensya. Kakompetensya. Ayan. Sige, good luck sa gusto mong tahaki na negosyo at good luck sa iyong pag-aaral. Alright, Alright, Yulimars? congratulations, Maraming Yulimars salamat. Ataysa. Partner, may tandaan na kita. Uwi na naman. Igual na naman kita. Nin! Winner! Winner! Ngunya na pagkal daw siya si... Jeneline Payen! Jeneline Payen, congratulations! Dasa! At sa iyang naging mensahe, Uya, I'm Jeneline Payen po from Mayao, Uwas, Albay. Nag-aaral po ako ng kursong Bachelor of Elementary Education sa Pulangi.
Ay, naku, partner. Sa Bicol University, Pulangi Campus, second year college na po ako, kung kaya't ako po ay nagbabaka sakaling inyong mapiling matulungan at magantimpalaan ng magagamit sa aming online class o kung anuman po na maaari nyong maipagkaloob sa akin. Minsan po ay naiiyak na lamang ako sapagkat maliit ang mga letra sa aking CP at masakit rin po sa mata kong titigan. Mahirap po mag-encode ng mga sagot, lalo pa po na sobrang rami ngayon ang aming mga gawain. Halos sunod-sunod po ang mga binibigay na assignments. Sa tuwing ini-encode ko po ang aking mga sagot, ay bigla na lamang itong nagkukusang mawala o magalaw ang mga letra at simpleng disenyo kung kaya't minsan po ay ulit-ulit ako sa aking pag-type ng aking assignments. Ayaw ko rin pong mahirapan ang aking mga magulang, lalo pat dalawa na kaming kolehiyo sa ngayon at sobrang hirap rin po ng buhay. Si Papa po ay walang permanenteng trabaho at pati rin po si Mama. Ang iba ko po namang kapatid ay may mga pamilya na kung kaya't hindi na po nila kami matutulungan. Sana po inyong mapansin ang aking mensahe. Maraming salamat po. Ayan. Yan, partner, ang mensahe ni Jenaline Payen Kanmayaw was albay. Congratulations, Jenaline! Ika ang samuyang winner ng brand new tablet mo niya na pagkaldaw. Alaton mo ha, may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Sa samuyang pagbabalik, maparapol na kita nin cash ang tabay sa nagamo. Babalik pa ang tabang ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Co Online TV.
pala si Alfred Lindon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List. Ako Bicol. Ako po si Leon Dulba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Nakulawang po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List, nasin kay Congressman Pido Garbin, nasin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na nagtamang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gudgunian padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik ang Tabang Oram mismo. Maray na pagkapon sa liwat mo Ano mga isdat. Grabe, Oram may mismo. sugon ka. Di ka pwede Oy, maging masiram ano. na hapon pala sa mga piloto, mga kapitan kan mga bihikulo. Kapitan ka ng mga bikulo. Ka mga bihikulo, piloto, kapitan kan mga bihikulo. O sa mga piloto tadig di partner, batian na. Oh, masiram na hapon sa gabos po tabi na piloto kan mga C-130 kan Action Coast O Center. yan na, pigsaro-saro niya na o. Si Boss Jojo, si Boss Awe, si Boss na Edison, si Boss Warren, masiram na hapon sa inyo. Ayan, maray na pagkahapon. Ano yung mga piloto? Taba ko manining miyembro kang Batista Party List? Data lang arang partner, si Kuya Awe, matindi yan. Si Kuya Awe, si Warren, soltero yan. Sabi, basta mga driver, sweet lover. Ikaw mag-driver ka din. Ano, may mga bata yan na iba? Malala. Malala si Awe, tigaplasan kan sa iyang, ano nga nito? Maharang na ointment. Ay, ano ito? Oil. Panglahid. Panglahid. Ayan. Okay. Ayan, pagkapon Kuya Awe, Jojo, Edison, and Warren. Okay. Alright, partner. And siyempre si Juani Rillama Canwas. Uy, si Papa Jer, nagpapabati din si Papa Jer, si Ate Susan Balani, nagpapabati man, si Kuya Alex Mirandilla, and si ito partner? Si Sai. Si Luwels Barcena, maraming Ay, si Idol. Yan. Mga tugang ngunyan, mga bunot naman kita ng cash raffle winner. Pero ngunyan, 1,000. Ngunyan, 1,000 aldaw ngunyanin. Miyerkules, 1,000 ang gaganahan kan sa tuyang maswerteng winner ngunyan na pagkahapon. May wagang garapon. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas in advance, sabi sa Saint Gabos. Pag gano'n daw ko yan, partner, medyo nagigianan. Pam, pam, pam! Ano ang paborito mo, partner, na Christmas song? Pasko na sinta ko. Sample. Inabot mo man lang ako kang paborito kong kanta, tapos ako pa makanta. Sample, sige. Ako ang nagtaong title, ikan magkanta. Day na, sige na, ako, aputon mo ako, may kakantawang kuman ang paborito kong kanta. Pasko na sinta ko, hanap kita. Nagtalagdog na partner. Ikaw, anong paborito mong kanta? Malamig ang simoy ng hangin. Garo ba ko man ito title? Pero lyrics siya. Sige, kanta. Malamig ang aircon ng hangin. Ang hangin ng aircon. Ang hangin ng aircon pala. So, seryoso ako. Ah? Anong kantang Christmas
song ang paborito Pasko mo? na naman, o kay tuli ng araw. Paskong nagdaan, tila ba o kailan lang. Ngayon ngayon ay Ay, Pasko, Pasko. tayo ay magbigayan. Magmahalan. Magmahalan. Isang gabos na yan. Pagkari para karon lingon ka ito, ade. Bakon! Tapos sigo pa'y kasunod. Thank you very much. Thank you very much for Christmas. 7th ang grade mo, partner. Sige. You are a great singer. Ay, bunot na. Alright. Sa Pasko na. Ako, partner, excited ako sa papalaugo na Pasko. Ayan, Ay. sige. Go! Sana naman ngayong Pasko Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Numero 0948 0948 756 756 7188 7188 0948 756 7188 Siya si Sheila Miraballes. Sheila! And in the spirit bright. Ano, di pa rin sibag? Either unattended. Isa pa, isa pa. Di pa, saro pa. Okay. Pasko na. Di pa kayo Mga sumasagot. ninong at ninang, laging magkasama. Asa po yung mga cameraman at aming floor director nagbabaylina? Oh, wala Ay, partner. wala. Bono tayo ng panibago. Sinabiwan at dito pala nitong kinanta ko. Sina ninong at ninang. Bono tayo ng panibago. Laging Ayaw. magkasama. Eto Pero na. Buslir. Si Buslir, makaskaso na nga. 0948 0948 079 079 6224. 6224. Ang pangalan niya? 0948 079 6224. Oo, ang pangalan niya, Maynard Makasalabang. Sa apelido yan. Maynard Makasalabang. Makasalabang. Ah. Kung makasalanan. Roger Barakel, nakatutok Mary Rose Lita Kadag. Noel Ed Aliam. Oh, alam ko na. Unattended din. Unattended. Isa pa. Bakit ba unattended ang inyong mga telepono? Sabi na isa yan sa mga requirements. Para kayo ay manalo, dapat active ang inyong mga telepono. Oh. Christine Barakel, good afternoon. Si Ay, wala talaga. Bunot pa tayo Another isa. one. Aha. Pangilan na yan, partner? Pang-tulo na yun eh. Oh, pang-tatlo na. Sige. Numero? Mar 0910 0910 104 104 4678. 4678. Okay. Siya si Maria Cristina Dil Agua. Ahay. Ang reyna ng mga tilapia. Del Agua kaya, no? Talaga, partner. Nagre-ring na mga ka-aksyon. Ayan, sagutin mo tabi, Maria Cristina Del Agua. Maray na pagkahapon po! Hello po. Maray na pagkahapon! Maray na hapon po sa inyo ka, boss. Oy, si Saine, si Saine. Maria Cristina Dalagwa po. Oh, kumusta ang tilapia dyan sa Saindo? Ayos man. Ayos man. Wala man po sira digdi sa muya. Ay, kano-ano mo si... O di kaya ang partner ko, sabi, ano kada alias tilapia? Kano-ano mo si Bing Dil Agua? Si Agua Bendita. Alvin Dalagwa po. Oh, Bing Dil Agua, Bing. Ay, hindi ko po kilala. Hindi kilala. Ay, Si Bing Dil Agua, partner, para dangog tayong pirminig sa akala ko lamang programa. ang tatara mo niya, ay, tito ko po, ay, pinsan ko Bing po. Dil Agua, Ay, hindi reyna niya ng pala mga kilala. tilapia. Taga saan ka, Maria Cristina? Taga Taisan. Pirang taong ka na? Taisan, Legazpi City. Maga 20 po. Digdi May boyfriend na? Para man po. Nata. Strict ang parents. Focus po muna. Focus Oh, muna. saan ka nagkaklase, Maria Cristina Del Agua? Sa Divine po. Divine Word College of Anong Legazpi. kurso? Anong kurso? Engineering po. Uy! Engineering student. Engineering. Ayan, civil engineer. Hindi, maraming engineer. Electrical po. Electrical engineer. Ay, tama yan, Maria Cristina. Takon minsan nagapuro palsukan ilaw digdi sa mo. Kay Puan Miki electrical engineer. Oo, nagkakaraot na sa mo yung mga appliances, tas sige ang propulso kan nga kuryente. Electrical engineer. Oo.
Tapos, Day katakot tabi, Maria Cristina, sa kuryente? Po? Day katakot sa kuryente? Daiman po. nakuryente ka na ba? Oo po, Oh, yun na natural. partner. Yun na talaga? Pirang bultahi kang kuryente mo. Maria Cristina, pirang bultahi kang kuryente mo. Oh. No? Ila, Cristina! ano, 220 volts o ano? Simbaga na si partner. Pirada ang bultay kan kuryente mo. Di ko po alam. Ganyan. Pag nagiligan ka mo ni partner, kaputan mo siya partner. Kuya, may dara kong tester. Para maaraman ko kung May bultahi dara kang positive. maaraman ko kung pirang bultahi Oo. yan. Maria Cristina, pira ka mo magturugang. Solo lang po ako. Solo lang. Oh, aram mo kung bistado mo kung sisang kaulay mo. Yung sa, ang alam ko po yung sa live po. Sa live lang. ng Live Sa show? Action Call Center. Action Call Center. Doon ako Okay. so nagla-live ceiling. Maria Cristina, congratulations. Ang gana kanin. 1,000 pesos! Ayan. Sa imo gagamiton ang sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Pandagdag po sa tuition ko po. Ayun. Ayan. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico ta siya nagregalo sa imo kay 1,000? Salamat po, Congressman Saldico, sa digdi po sa programa nindo na nabiyayaan mo po ako na tawan na manggana ki 1,000 po. Ayan. Ayan. Congratulations, Maria Cristina del Agua. Alam mo lang may maabot sa imong staff ha, may maabot sa imong staff kung paano mo maklaim man sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Okay? Opo. Congratulations! Alright, congratulations! Oh, Partner, partner. ikaw na naman kitang napaugmang estudyante sa paagi kan sa iyang ginanahan na 1,000 pesos Pandagdag kay pang Congressman tuition Saldi. Yes. para makatapos siyang electrical engineer. Correct, partner. Oh, Duman naman ipakita sa mo na. mga kababayan ta na may mga problema medikal, legal, problema sa mga ahensyas de gobyerno, mga day kamo pig-asikaso or nakamati kamo kipang-abuso, pang-api sa mga opisyal kan gobyerno, or may problema kamo dyan sa komunidad nindo, ta may mga chismosa, libakero, or an sa indong mga barangay opisyal or opisyal dahil naghihiro, nag-aksyon kan mga problema. Anong gibuhon, partner? Ang dapat nindong gibuon mga ka-aksyon, ireklamo yan. Bukas tabian sa muyang opisina digdi sa Action Co Center sa paagian kan tabang ora mismo. Pasiring ka mo digdi sa Embarcadero de Legazpi. May mahampang sa indong staff, asin aakomodoran ka mo, asin tatabangan ka mo, kung paano tabi masolusyonan ang sa indong problema. Siring man, suday makadigdi, pasiring ka mo sa muyang official Facebook page, ipadaraan sa indong mensahe, then ibugtak ang sa indong contact information, siring man tabi day paglingawan na ibugtak ang sa indong address asin ano pa man na detalye tanganing makontak kamo kan sa muyang mga staff. Aron Ayan. sa ka simple tanganing magianan kamo kan sa indong problema. Very good. Napakaliwanag ng iyong eksplikasyon. partner. Yes, partner. May message, partner. Ano Si da? Joanne Rillama Kanbadian Was Albay. Good PM, Kuya Diyos. Pwede kami manghingi din ng tablet dyan sa tabang ora mismo kasi nag-online class kami. O, paano gagawin? Basta po para sa student, igwa po kami ng mechanics dyan, kaipuhan lang nindong sunodon tabi. Ang sa muyang mechanics, simple iinot tabi sa gabos, i-like ang sa muyang official Facebook page, ipadara ang sa indong mensahe kung nata kinakaipuhan nindong ning tablet. Ayan. Dahil paglingawan, magtag ning kapwa estudyante asin i-share ang sa muyang live episode. Tama. O, Joanne, Rillama, maliwanag ang explikasyon ni partner kung paano maka-intra ka mo mga taga-Badian Was Albay. Alright mga ka-aksyon, inabot na kita kan oras na nganing kitang paramiantras na magpaaram. Sa agaliwat parehas na oras asin parehas na programa. Kami ang sa indong nakairiba, dengiba, Remy, Araneta Mindones, and mga Salvador kan Bicolandia. Ako man tabi, Mr. Siram kan Bicol Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless Bicolandia. Mapasatuya ang Siram asin mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat.